Uy, iya. O ano na nga? Mainaw. Maianaw. Inay, onoy, I'm sure. Ano, wala aahimalo. Alamat ang mga mainaw. Angano, o why mga mainaw. Why mga guwaan-guwapo. Una, aminin mo, mag-aalamat ang mga mainaw. Nalain mo man nun inon na mainaw, na amano naman anak na mainaw. O amano o, na mainan ang ainaw. Apan, aalamat ha, ang mga mainaw. Na ang nakayan mo na, iya, ang mga nila.